Limita Novelang Katha sa Wikang Kastila ni Dr. Jose Rizal at isinatagalog ni Pascual H. Poblete. Binasa ni Anali Acosta. Ikapitong kabanata. Mairog na salitaan sa isang azotea. Maagang nangagsimba ng umagang iyon si Tia Isabel at si Maria Clara. Mainam na totoo ang pananamit nito at may tangang isang kwintas na azul ang mga butil na inaari niyang parang brasalete. At may salamin sa mata si Tia Isabel upang mabasa ang dalang ang Cora de Salvación samantalang nagmimisa. Bahagya pa lamang nakaaalis sa altar ang saserdote nagsabi ang dalagang ibig na niyang umuwi. Bagay na totoong ipinanggilalas at isinama ng loob ng mabait na tiyang walang buong akala, kung di ang kanyang pamangking babae, mapagbanal at madasaling tulad ng isang monghaman lamang. Nagbubulong, at pagkatapos na makapagkukrus ay nagtindig ang mabait na matandang babae. Ba? Patatawarin na ako ng mabait na Diyos na dapat makakilala ng puso ng mga dalaga kaysa inyo po, Tia Isabel. Ang sasabihin sana ni Maria Clara sa kanya upang putlin ang kanyang matitindi ngunit sa kawakasay mga pagsisermong na. Ngayoy nakapag-agahan na tila nililibang ni Maria Clara ang kanyang pagkainip sa paggawa ng isang sutlang bulsilyo. Samantalang ibig pawiin ng tiya ang mga bakas ng nagdaang fiesta sa pagpapasimula sa paggamit ng isang klomero. Sinisiyasat at inuusisa ni Kapitang Tiago ang mga ilang kasulatan. Bawat long sa daan, bawat kotseng dumaraan ay nangagpapakaba sa dibdib ng virhen at siya'y pinangingilabot. Ah, ngayon ibig niyang maparoon uli sa biateryo sa kasamahan ng kanyang mga kaibigang babae. Dooy matitingnan niya siyang hindi manginginig, hindi magugulumihanan. Datapwat, hindi ba ang iyong kaibigan ng panahong musmus ka pa. Hindi ba kayo'y nangaglalaro ng larong haling at hanggang sa kayo'y nag-aaway na manakanaka? Ang dahil ng mga bagay na ito'y hindi ko sasabihin. Kung ikaw na bumabasa'y umibig ay mapagkikilala mo. At kung hindi naman, ay sayang na sa iyo'y aking sabihin. Hindi mapag-uunawa ang mga talinghagang ito nang hindi nakasisinta, kailanman. Sa akala ko, Maria, ay may katuwiran ang mediko, ani Kapitan Tiago. Dapat kang pasalalawigan. Namumutla ka ng mainam at nangagkakailangan ka ng mga mabubuting hangin ano bang akala mo? Sa Malabon o sa San Diego? Namula si Mariang tulad sa Amapola pagkarinig niya nitong huling pangalan at hindi nakasagot. Ngayon paparoon kayo ni Isabel at ikaw sa biyateryo at kunin ninyo roon ang iyong mga damit at makapagpaalam ka sa iyong mga kaibigan. Hindi ka napapasok uli roon. Dinamdam ni Maria Clara iyang hindi malirip na kalungkutang bumabalot sa kaluluwa pagka iniiwan ng isang kinatirahang pinagtamuhan natin ng kaligayahan. Ngunit nagpagaang ng kanyang pighati ang pagkaalala ng isang bagay. At sa loob ng apat o limang araw, pagka may damit ka ng bagay, paparoon tayo sa malabon. Wala na sa San Diego ang iyong inaama, ang kurang nakita mo rito kagabi, iyong paring bata ay siyang bagong kura natin doon ngayon. Siya ay isang santo. Lalong nakagagaling sa kanyang katawan ang San Diego, pinsan, ang ipinaalala ni Tia Isabel. Bukod sa rooy, lalong mabuti ang bahay natin doon at saka malapit na ang fiesta. Ibig sanang yakapin ni Maria Clara ang kanyang tiya Ngunit narinig niyang tumigil ang isang kotse ay siya'y namutla. Ah, siya nga, ang isinagot ni Kapitan Tiago. At nabago ng pananalita at idinagdag, Don Crisostomo! Nalaglag sa mga kamay ni Maria Clara ang tangang kanyang ginagawa. Nagakala siyang kumilos ay hindi nangyari. Isang pangingilabot ang siyang tumakbo sa kanyang katawan. Narinig ang yabag ng paa sa hagdanan at pagkatapos ay ang sariwang boses lalaki. Tulad sa kung ang boses na ito'y may kapangyarihang hiwaga. Iwinaksi ng dalaga ang lagim at nagtatakbo at nagtago sa panalanginang kinalalagyan ng mga santo. Nagtawanan ang dalawang magpinsan at narinig ni Ibarra ang ingay ng sinasarahang pintuan namumutla, humihinga ng madalas. Tinutop ng dalaga ang kumakabang dibdib at nag-akalang makinig. Narinig ang voices, yaong boses na pinakasisintat sa panag lamang niya naririnig. Ipinagtatanong siya ni ibara. Sa pagkahibang sa tuwa, ay hinagkanya ang santong sa kanya'y nalalapit, si San Antonio Abad. Santong mapalad ng nabubuhay at ngayong siya'y kahoy lagi nang may magagandang mga tukso. Pagkatapos ay humanap ng isang butas ng susian upang makita niya si Ibarra. Mapagsiyasat ang kanyang anyo. Ngumingiti si Maria Clara at nangkunin siya ng kanyang tiya sa gayong panonood. Sumabit sa liig ng matandang babae at sinisi ito ng halik na paulit-ulit. Ngunit haling, anong nangyayari sa'yo? ang sakawaka ay nasabi ng matandang babae na pinapahid ang isang luha sa mga mata niyang lantana. Nahiya si Maria Clara at tinakpan ang mga mata ng kanyang mabibilog na mga braso. Hala, maghusay ka, halika, ang sabi ng matandang babae ng buong pag-irog. Samantalang nakikipag-usap siya sa iyong ama ng iyong, Halika at huwag kang magpahintay napadala ang dalagang tulad sa isang musmus at doon sila nagkulong sa kanyang aposento. Masaya ang salitaan ni Kapitang Tiago at ni Ibarra nang sumipot si Tia Isabel na halos kinakaladkad ang kanyang pamangking babae na nagpapalingalinga kung saan-saan, datapot hindi tumitingin kanino mang tao. Anong pinag-uusapan ng dalawang kaluluwang iyon? Ano ang kani-kanilang sinasabi sa salitaan ng mga mata na lalong lubos ang galing kaysa salitaan ng bibig? Salita ang ipinagkaloob sa kaluluwa at nang huwag makagulo ang ingay sa pagtatamong timyas ng damdamin. Sa mga sandaling yaon, pagka nagkakawatasa ng dalawang linikhang sumasaligaya sa kilos ng mga balintataong natatabingan ng mga pilikmatang pinaglalampasanan ng pag-iisip. Ang pananalitay mabagal, magaspang, mahina, wangi sa ugong ng kulog na nangangalagkag at walang tuos kung isumag sa nakasisilaw na liwanag at mabilis ng kidlat. Nagsasaysay ang isang damdaming kilala na, isang isipang napag-uunawa na. At kaya lamang ginagamit ito'y sapagkat ang mitihin ng puso'y siyang nakapangyayari sa buong katauhang saganang-sagana sa galak. Ibig na ang buong katawan niya ay kasama ang lahat ng sangkap na laman, buto at dugo. At ang buong kaisipan ay magsaysay ng hiwagang mga katuwa ang inaawit ng espiritu. Sa tanong ng pagsinta sa isang sulyap na numiningning o lumalamlam, walang mga sagot ang salita tumutugon ang ngiti, ang halik o ang buntong hininga. At pagkatapos, sa pagtakas ng dalawang nagsisintahan sa plumero ng Tia Isabel na nagpapabangon sa alikabok, sila'y pumaroon sa azotea upang sila'y makapag-usap ng buong kalayaan sa silong ng mga balag. Ano ang kanilang pinag-uusapan ng marahan at nanginginig kayo, mga maliliit na bulaklak ng Cabelo de Angel? Kayo ang magsabit may bango kayo sa inyong hininga at may mga kulay kayo sa inyong mga labi. Ikaw si Firo ang magsabing yamang nag-aral ka ng di karaniwang mga tinig sa lihim ng gabing madilim at sa talinghaga ng aming mga kagubatang virhen. Sabihin ninyo mga sinag ng araw, maningning na tagapagpakilala sa lupa ng walang hanggan. Tanging hindi nahahawakan sa daigdig ng mga natatangnan, kayo ang mga sapagkat wala akong nalalamang isaysay, kundi mga kahaling hindi mainam dinggin. Ngunit yamang aayaw kayong sabihin, aking titingnan kung aking maisasaysay. Ang langit ay asul, nagpapagalaw ng mga dahon at ng mga bulaklak ng halamang gumagapang, ang isang malamig na amihang hindi amoy rosa. Dahil dito'y nangagsisi panginig ang mga kabeyo de Angel ang mga halamang nakabitin, ang mga tuyong isda at ang mga lamparang galing sa China. Ang ingay ng sagwang humahalo sa malabong tubig ng ilog. Ang dagungdong ng pagdaan ng mga kotse at mga kariton sa tulay ng binundok ay maliwanag na dumarating hanggang sa kanila. Ngunit hindi ang mga ipinagbububulong ng tiya. Lalong magaling ang wika nito. ay ang buong bayan ng siyang babantay sa inyo. Nang magpasimulay, wala silang pinagsalitaan, kundi pawang mga kahalingan. Iyang mga kahalingang totoong nakakawangis niyang mga kayabangan ng mga nasyon sa Europa. Masasarap at lasang pulot sa mga magkakanasyon, datapwat nakapagtatawa o nakapagpapakunot sa kilay ng mga tagaibang lupain. Ang babae, palibhasay kapatid ni Cain, ay panibughuin, kaya dahil dito'y tumanong sa nangingibig sa kanya. Lagi bang isinasa-isip mo ako? Hindi mo ba ako linimot sa gayon karaming mga paglalakbay mo? Pagkarami-raming malalaking mga siyudad na may pagkarami-raming magagandang mga babae. Ang lalaki naman palibhasa ay isa ring kapatid ni Cain ay marunong umiwas sa mga tanong at may kaunting pagkasinungaling. Kaya nga mangyayari bagang katay limutin ang sagot na nangangaanino ng buong ligaya sa mga maiitim na balintataw ng dalaga. Mangyayari bagang magkulang ako sa panunumpa sa isang panunumpang dakila? Natatandaan mo ba ng gabing yaon, ng gabing yaong sumisigwa na ikaw, nang makita mo akong nag-iisang tumatangis sa siping ng bangkay ng aking inay lumapit ka sa akin? Ilinigay mo ang iyong kamay sa aking balikat ang kamay mong malao ng ayaw mong ipahintulot na aking matangnan. At iyong sinabi sa akin, Nangungulila ka sa iyong ina. Ako hindi nagkaina kailanman. At dumamay ka sa akin ng pag-iyak. Iniirog mo ang aking ina at ikaw ay pinakaiibig niyang tulad sa isang anak. Sa dakong labas ay umuulan at kumikidlat. Ngunit sa akala ko'y nakarinig ako ng musika. At nakita kong Ngumingiti ang maputlang mukha ng bangkay. Oh, kung buhay sana ang aking mga magulang at mapapanood nila ikaw. Nang magkakagayoy, tinangnan ko ang iyong kamay at ang kamay ng aking ina. Nanumpa akong sisintahin kata, katay paliligayahin, anuman ang kapalarang sa aki ipagkaloob ng langit at sapagkat hindi nakapagbigay pighati kailanman sa akin ang sampang ito, ngayon muling inuulit ko sa iyo. Mangyayari bagang limutin ko ikaw? Laging kasama-sama ko ang pag-aalala ko sa iyo. Iniligtas ako sa mga panganib ng paglalakad, maging kaaliwan ko sa pag-iisa ng aking kaluluwa sa mga ibang lupain ang pag-aalala sa iyo ang pumapawi ng bisa ng loto ng Europa na kumakatkat ng mga pag-asa at ng kasaliwa ang palad ng kinagis ng lupa sa kaisipan ng maraming mga kababayan. Sa mga panagimpangkoy, nakikita ko ikaw na nakatindig sa tabing dagat ng Maynila. Nakatanaw sa malayong abot ng paninging nababalot sa malamlam na liwanag ng maagang pagbubukang liwayway aking naririnig ang isang aying-aying at malungkot na awit na sa aki pumupukaw ng nagugulaylay na mga damdamin. At tinatawag ko sa alaala -ala ng aking puso ang mga unang taon ng aking kamusmusan, ang ating mga katuwaan, ang ating mga paglalaro, ang buong nakaraang maligayang panahong binibigyan mong kasayahan. Samantalang doroon ka sa bayan. Sa aking sapantahay, ikaw ang ada, ang espiritu, ang kaaya-ayang kinatawa ng aking bayang kinagisnan. Maganda, mahinhin, masintahin, lubos kalinisan, anak ng Filipinas, niyang kaganda-gandahang lupang bukod sa mga dakilang kagalingan ng inang Espanyang taglay rin niyay, may maririkit pang mga hiyas ng isang bayang bata tulad sa pagkakapisan sa iyong katauhan ng lahat ng kagandahan at karikitang nakapagpapaningning sa dalawang lahi. Kaya nga't nabubuo lamang sa isa ang pagsinta ko sa iyo't ang pagsinta ko sa aking tinubuang lupa. Maaari ba katang limutin? Makailang ang buong isip ko'y aking naririnig ang mga tunog ng iyong piano at ang mga tinig ng iyong voices at kailanmang tinatawag ko ang iyong pangalan nang ako'y nasa Alimanya sa dakong hapon. Pagka naglalakad ako sa mga kaparangang napupuspos ng mga talinghagang likha ng mga puweta roon at ang mga kahimahimalang salit-saling sabi ng mga taong nangaunang nabuhay, nakikinikinit ako ikaw sa ulap na sumisilang at napaiimbulog sa duyo ng kapatagan. Wari, naririnig ko ang iyong voices sa pagaspas ng mga dahon at pagka umuwi na ang mga tagabukid na galing sa kanilang sinasakang lupa at kanilang ipinariringig buhat sa malayo ang kanilang karaniwang mga awit. Sa aking akalay pawang nakikisaliw sila sa mga boses ng kaibutura ng aking dibdib na nag-aalay na lahat sa iyo ng awit at siyang nagbibigay katotohanan sa aking mga nais at mga panagimpan kung minsay naliligaw ako sa mga landas ng mga kabundukan at ang gabing dooy unti-unti ang pagdating ay nararatnan akong naglalakad pat hinahanap ko ang aking daan sa gitna ng mga pino, ng mga haya at ng mga ensina. Kung nagkakagayon, kung nakalulusot ang ilang mga sinag ng buwan sa mga puwang ng masinsing mga sanga, Wari nakikinikinit ako ikaw sa sinapupuna ng gubat, tulad sa isang nagpapagalagalang aninong gagalaw-galaw at nagpapakabi-kabila sa liwanag at sa mga karimlan ng malagong kaparangan. At saka ipinaririnig ng Rui Senor ang kanyang ibat-ibang kawili-wiling huni. Inaakala kong dahil sa ikaw ay nakikita't ikaw ang siyang sa kanyay nakaaakit kung inaalala ko ikaw. Hindi lamang pinasasaya sa aking mga mata nang lagablab ng sa iyo'y pagsinta ang ulap at pinamumula ang yelo. Sa Italia, ang magandang langit ng Italia, sa kanyang kadalisay at kataasay, nagsasalita sa akin ng iyong mga mata. Ang kanyang masayang panoorin ay nagsasaysay sa akin ng iyong iti wangis ng mga halamanan sa Andalusyang nalalaganapan ng hanging may kip-kip na bango, puspos ng mga pagdidili-diling kasilanganan, sagana sa hiwaga at sa kalugod-lugod na mga tanghalin, pawang nangagsasalita sa akin ng iyong pagsinta. Sa mga gabing may buwan, yaong buwang wari nagtutuka sa aking sinagwan-sagwang nakalulan ako sa isang sasakyang maliit sa ilo green. Itinatanong ko sa aking sarili kung di kaya maraya ako ng aking guni-guni upang makita ko ikaw sa gitna ng mga alam mong nasa pampang, sa bato ng Lorelay o sa gitna ng mga alon at ikaw ay umaawit sa katahimikan ng gabi. Tulad sa dalagang adang mapag-aliw, Upang bigyang kasayahan ang pag-iisa at ang kalungkutan ng mga gibang kastilyong iyon. Hindi ako naglakbay bayang gaya mo. Wala akong nakikita kundi ang iyong bayan, ang Maynila at Antipolo. Ang sagot ni Maria Clara ngumingiti. Palibhasay naniniwala sa lahat ng sinasabi ni Ibarra. Ngunit mula nang sabihin ko sa iyong paalam at pumasok ako sa biyateryo, lagi nang naaalala ka ta. at hindi ko ikaw nilimot. Bagamat ipinag-utos sa akin ng konfesor at pinarusahan ako ng maraming mga pahirap. Nagugunita ko ang ating mga paglalaro, ang ating mga pag-aaway ng tayo'y mga musmus pa. Hinihirang mo ang lalong magagandang sigay at nang tayo'y makapaglaro ng siklot Kumahanap ka sa ilog ng lalong mabibilog at makikinis na batong maliliit na may iba't ibang kulay at nang makapaglaro tayo ng sintak. Ikaw ay napakawalang tuto, lagi kang natatalo, at ang parusay binabantilan ka ta ng palad ng aking kamay. Ngunit di ko inilalakas sapagkat naaawa ako sayo. Napaka magdaraya ikaw sa larong chongkat, dinaraig mo pa ang pagkamagdaraya ko. At karaniwang agawan ang nagiging katapusan. Natatandaan mo ba nang ikaw ay magalit ng totohanan? Niyo'y pinagpighati mo ako. Ngunit nang matapos, pagka naaalala ko iyon sa biyateryo, ako'y ngumingiti, dinaramdam kong ikaw ay wala, at nang makapag-away uli ka ta. At nang pagdakay magawa natin ang pagkakasundo, Nyo'y mga mosmos pa tayo, na paraon tayong naligong kasama ang iyong inasabatis, na iyong nililima ng mga kawayanan. Sa mga pampang ay may mga sumisibol na mga bulaklak at mga halamang sinasabi mo sa akin sa wikang Latin at wikang Kastila ang kanika nilang mga kakaibang pangalan. Sapagkat nyo'y nag-aaral ka na sa Ateneo. Hindi kata pinapansin, naglilibang ako sa paghahagad ng mga paru-paro at mga tutubi na sa kanyang katawang maliit na tulad sa alfiler ay taglay ang lahat ng mga kulay ng bahaghari at ang lahat ng mga kintab ng garing, mga tutubing gumagalaw at nangaghahagaran sa magkabi-kabilang mga bulaklak kung minsay ibig kong masubukan at hulihin ng kamay ang maliliit na isdang matuling na nagtatakbuhan sa mga lumot at sa mga batuhan sa pampang. Kaginsaginsay na wala ka at nang ikaw ay bumalik, may dala kang koronang mga dahon at mga bulaklak ng dalandang ipinutong mo sa aking ulo at tinawag mo akong Chloe at gumawa ka naman ng koronang damong gumagapang. Ngunit kinuha ng iyong nanay ang aking korona pinukpok ng isang bato at saka inihalo sa gugo na ipinaglilinis ng ating ulo. Tumulo ang mga luha sa iyong mga mata at sinabi mong hindi nakaaalam ang iyong ina ng mitolohiya. Haling ang isinagot ng nanay mo. Makikita mo't mababango pagkatapos ang inyong mga buhok. Nagtawa ako, naghinanakit ikaw at ayaw mo akong kausapin. At sa buong maghapoy nagpakita ka ng poot na siyang ikinaibig ko namang umiyak. Nang bumalik tayo sa bayan at sapagkat mainit na totoo ang araw, nuha ako ng mga dahon ng sambong na sumisibol sa tabing daan. Ibinigay ko sa iyot nang ilagay mo sa loob ng iyong sombrero at nang di sa makitang iyong ulo. Ngumiti ikaw at nang magkagayoy, tinangnan ko ang kamay mo at nagkasundo na kata. Ngumiti ng buong ligaya si ibara. Binuksan ang kanyang kartera. Kinuha sa loob nyo ng isang papel at sa loob nito'y may nababalot na mga dahong nangingitim, tuyo at mababango. Ang iyong mga dahon ng sambong, ang isinagot ni Ibara sa titig ni Maria Clara. Ito lamang ang naibigay mo sa akin. Dali-dali namang kinuha ni Maria Clara sa kanyang dibdib ang isang bulsitang rasong maputi. Ani Maria Clara na tinampal ang kamay ni Ibarra. Hindi ipinahihin tulot ang paghipo. Ito'y isang sulat ng pagpapaalam. Iyan ba ang isinulat ko sa iyo bago ako pumanaw? At sumulat po ba kayo sa akin ng iba pa, aking ginoo? At ano ba ang sinasabi ko sa iyo ng panahong iyon? Maraming kabulastugan. Mga dahilan ng masamang mangungutang, ang sagot ni Maria Klarang ngumingiti. Na ipinakikilalang totoong ikinasasaya ng kanyang luob ang gayong mga kabulaanan. Huwag kang malikot, babasahin ko sa iyo ang sulat na ito. Ngunit ililingid ko ang iyong mga pagpuri at nang di ka magdalita. At itinaas ang papel sa tapat ng kanyang mga mata at nang huwag makita ng binata ang kanyang mukha at nagpasimula. Aking, hindi ko nababasahin sa iyo ang sumusunod sapagkat isang kabulastugan. At pinaraanan ng mata ang ilang talata. Ibig ng aking ama ang ako'y yumao. Bagaman ipinamamanhik kong huwag. Ikaw ay lalaki, ang sabi sa aking. Dapat mong isipin ang panahong darating at ang iyong mga lakas. Dapat mong pag-aralan ng dunong sa pamumuhay. Ang di maibibigay sa iyo ng iyong kinamulatang lupa at ng balang araw ay makapaglingkod ka sa Kanya. Kung mananatili ka sa aking tabi, sa aking lilim, sa impapawid na ito ng mga hinalaan, hindi ka matututong tumanaw sa malayo at sa araw na katay maiwan sa ibabaw ng lupay, maitutulad ka sa halamang sinasalita ng ating puwetang si Baltasar. Para ng halamang lumaki sa tubig, dahoy nalalanta, munting di madilig, ikinalolooy ang sandaling init. Nakita mo na, binata ka na halos ay tumatangis ka pa. Nakapagpasakit sa aking loob ang ganitong pagwiwi ka, kaya't ipinahayag ko sa kanyang, ikaw ay aking sinisinta. Hindi umimik ang aking ama, nagliningliling. -lining. Ilinagay sa aking balikat ang kanyang kamay at nagsalita sa aking nanginginig ang boses. Ang isip mo ba'y ikaw lamang ang marunong umibig at hindi ka iniibig ng iyong ama at hindi dinaramdam ang sa iyo'y paghiwalay? Hindi pa nalalaong nangulila tayo sa iyong ina. Tumutungo ako sa katandaan. Diyan sa gulang na ang hinahanap ay ang tulong at pagbibigay aliw ng kabataan. At gayon may tinatanggap ko ang pag-iisa at di ko talos kung katay makikita pa uli. Ngunit dapat kong isipin ang mga ibang bagay na lalong malalaki. Bumubo ka sa iyo ang panahong sasapit, samantalang sumasara sa akin. Sumisi lang sa iyo ang mga pagsinta, ang mga pag-ibig ko'y nangamamatay. Kumukulo ang apoy sa iyong mga ugat sa aking nagsisimula ang kalamigan at gayon may ikaw ay umiiyak at hindi ka marunong maghandog ng ngayon. At nang sa bukas ay makinabang ka at pakinabangan ikaw ng iyong kinagis ng lupa. Napuno ng luha ang mga mata ng aking ama. Naluhod ako sa kanyang paanan. Siya ay aking niyakap at sinabi ko sa kanyang ako'y nahahandang yumao. Napatigil ang pagbasa dahil sa pagkaligalig ni ibara Namumutla ang binata at naglalakad ng parot-parito sa magkabi-kabilang dulo ng asoteya. Ano ang iyong damdam? Ano ang nangyayari sa iyo? Ang tanong ni Maria Clara kay Ibarra. Dahil sa iyo'y nalimutan ko ang aking mga katungkulan, dapat akong pumaroon ngayon din sa aking bayan. Bukas ang fiesta ng mga namatay. Hindi umimik si Maria Clara. Itinitig niyang ilang sandali ang kanyang malalakit mapupungay na mga mata kay Ibarra. Kumuha ng ilang bulaklak at sinabi sa kanyang nababagbagan loob, Lumakad ka. Hindi na kata pinipigil. Magkikita ulit tayo sa loob ng ilang araw. Ilagay mo itong bulaklak sa ibabaw na libingan ng iyong mga magulang. Nang makaraan ng ilang minuto, ang binatay na naog na sa hagdan ng kasabay si Kapitang Tiago at si Tia Isabel samantalang nagkukulong sa panalanginan si Maria Clara. Ipakisabi nga po ninyo kay Anding na kanyang ihanda ang bahay at magsisirating si Maria at si Isabel? Dumating na wa kayong malwalhati, ani Kapitang Tiago, samantalang sumasakay si Ibarra sa kotse, na yumaong ang tungoy sa plasa ng San Gabriel. At sinabi pagkatapos ni Kapitan Tiago kay Maria Clara na umiiyak sa tabi ng larawan ng isang virhen. Hala, magsindi ka ng dalawang kandilang mga hati. Ang isa sa Senyor San Rafael, pintakasi ng mga naglalakbay. Isindi mo ang lampara ng Nuestra Senyora de la Paz y Buen Viaje. Lalong magaling ang magkagugol ng isang salapi sa pagkit at anim na kwarta sa langis kaysa magbayad pagkatapos ng isang mahalagang tubos. Dito nagtatapos ang ikapitong kabanata.